Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila, Philippines Standard Time. It is now 32 minutes after 7 o'clock in the evening. And you are still locking in right here on Metro's Numero Uno. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Woo! Grabe, ang sarap. Parang ang lakas-lakas ng energy ko ngayon, ano? Hindi ko alam kung bakit. Dahil ba sa kape? Anyway. O siguro dahil sa dala pa ito ng adrenaline ng laro po namin kahapon in our church fellowship dyan sa may Imos sa Sibap. So dahil nga 2 beses pa ako nagpagulong-gulong. Again, ang sinalihan ko po ay hindi po tawag dito, hindi po yung marathon or whatever. Basketball po. Anyways, mga kabisyo, ito hindi na natin patatagalin. Pag-usapan na natin ito lang. Isang lalaki naniniwala na hindi daw siya mamamatay kasi kaya naman daw i-slow down ang ating mga edad. Dapat lang daw matulog palagi ng tamang 8 hours a day at maaga siyang natutulog. Hindi siya kumakain ng meat, vegetable lamang po at mga simpleng carbs at pag-exercise araw-araw daw. Hindi lang tuwing umaga, ha? Araw-araw, tang! Logika na natin to! Ay, sige, wag mo nang patagalin! Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pero ito mga kabisyo, sa totoo lang, ito po ang hindi basic na pag-iisip ng isang normal na tao. Oh no! Di ba, Tang? So ibig sabihin, isa siyang abnormal? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Well, mga kabisyo, ito po Ang kamatayan po ay isa sa mga tiyak na pangyayari sa buhay nating mga tao. Si Jesus Christ. Nga, di ba? Si Jesus Christ mismo, di ba? Siya ay Panginoon na nagkatawang tao. Pero namatay siya sa krus. Kasi He is a 100% human and 100% God. Pero di ba mga kabisyo, ang pinagkaiba niya lang po sa atin, yun nga po nung namatay siya sa krus para tubusin ang ating mga kasalanan, nag-resurrect po siya at tanging si Jesus Christ lamang po ang nakakagawa nun. Ito po ay nagpapatunay na talagang siya po ay Diyos. Now, logikan po natin, bakit may mga tao pong naniniwala na hindi sila mamamatay? Diba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Marami pong mga dahilan yan. Bakit naniniwala po sila na hindi sila mamamatay? Ilan po dito ay yung pagtanggi sa katotohanan. Minsan po ay ang tao ay nagtatanggol sa kanyang sarili, sa kanilang damdamin sa pamamagitan ng pagtanggi sa posibilidad ng kamatayan. Ito po ay isang paraan na pag-iwas sa takot at pagkabalisa. O isa pa pong dahilan ay yung pag-asa sa teknolohiya at medisina. Ang pag-unlad po ng technology at medicine nagdudulot din po ng hope at pag-asa sa maraming tao na yung mga sakit at kondisyon na dating nakakamatay ay maaring mabigyan na po ng lunas sa hinaharap. Kasi kung totoo yung sinasabi na hindi namamatay yung tao, di sana marami na tayong nakakasalubong na naaagnas na pero buhay pa rin. Sana yung pasahero mo manong driver naaagnas na pero buhay pa rin. Kung hindi nga namamatay yung tao, imaginein mo may pasahero kakalabira. Oras natin mga kabisyo. We got 36 minutes after 7 o'clock. We're gonna slow things down a bit.
You're so lucky right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!